pasensya. Gusto niya makarinig ng salitang sorry. Ganun. Sorry mula dun sa naging babae ng kanyang asawa. At sorry mula din sa kanyang asawa. Nilagay niya nga daw dun sa mga gusto niyang mangyari sa buhay niya, yung manifestation something. Yung mapatawad niya yung mga taong nakagawa ng pagkakamali sa kanya. At the same time, mapatawad niya rin yung sarili niya. Paano nga ba makapagpatawad ng iba? Paano nga rin ba mapatawad yung sarili? At paano ka maghihilom? Kung naaalala at naalala mo pa rin yung sakit o nadadama mo pa rin yung sakit na gawa ng nakalipas. Pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comment, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni DR. Hi Mavi, nararamdaman ko yung bigat at sakit na dinadala mo for more than 3 years. Sometimes who love you the most is the same person who will hurt you the worst. It's better if you seek help from a mental health professional. At tandaan mo ito, hindi solusyon sa problema ang pagpapakamatay. Yan po ay galing kay DR. Kung sakali man na may nararamdaman ka talaga at parang hindi mo na kaya, it's okay to seek help from a professional. Ito naman ang sabi ni Alisa. Grabe para sa akin, iwan mo na. Mahirap magtiwala pag may lamat ng relasyon. Ang sakit. Dasal ka lang. Mahirap talaga yan. Tapos sasabihin sa'yo, hayaan na lang. Ano yun? Hindi mo deserve yung pinagdaraanan mo ngayon. Alagaan mo ang sarili mo at isipin mo ang sarili mo. Ito naman ang sabi ni Dr. J na laging nakatutok. Hi Mavi, hindi ko masyadong maintindihan kung ba't yung babae ng asawa mo ang hinihingan mo ng sorry. Dapat sana yung asawa mo mag-sorry sa'yo kasi siya yung naglihim, siya yung nangaliwa, siya yung may kasalanan sa lahat ng trauma mo ngayon. Pero sakali mang mag-sorry sila sa iyo o hindi, ang tanging magpapalaya sa iyo sa hinagpis mo ay ang mismong sarili mo. Sana mapag-aralan mong ma-motivate na iwanan mo sa nakaraan ang kagaguhan ng asawa mo at ng babae niya. The more you let go, the more you will heal. Kung may karapatan silang mag-move forward, syempre, mas lalo ka na. Very well said, Doc Yorche. Ito pa sabi ni MF. LDR kayo ng asawa mo, Mavi, kaya natukso sa iba. Hindi nakakatiis. Lumigkis sa iba. Pababalikin mo pa ba siya sa buhay mo? O hihiwalayan mo na? Parang wala namang sinabi si Mavi na hihiwalayan niya na yung asawa niya. Oo, naging cold siya, tumamlay siya sa asawa niya, pero sila pa rin naman. Ito naman sabi ni Chard. Chill ka lang sa kwento ni Sender. Gigil ka? Sorry pag may mga ganito talagang kwento, nagigigil ako eh. May naalala ko eh. Charat! Para kay Mavi, sana makamove on ka na. Try mong buksan ang sarili mo sa ibang bagay o paraan para makalimot ka. Sana gumaling na ang puso mo. Sabihin mo lang sa akin, DJ Rocky, kung anong ice cream yung gusto mo. At kung paano siya ma-order, ipapadeliver ko sa'yo dyan. Padadalhan kita para mag-chill ka lang. Ha? Uy, salamat naman, Short. Di naman kailangan, pero kung gusto nyo magpadala talaga ng pagkain dito para maging chill kami ni Boy Pendot, ikagagalak po ng aming mga puso. Thank you. Thank you. Ito naman sabi ni Pogi. Ang message ko lang kay Center, kung mahal pa niya ang mister niya, go lang, wait niya na lang umuwi ito, pag-usapan nila. Dahil mas maganda naman makipag-usap ng magkaharap. At kung hindi na niya mahal, let go na lang para hindi na siya ma-stress. Yaan na lang yung kabit ng mister niya kung hindi humingi ng sorry. Parang iisa lang naman kasi yung sorry at pasensya na eh. Yun lamang, shoutout din po kay Paps Pa-Install Motoworks, Pateros Branch.
At sa Solid Independent Writers Group Kapitolyo Chapter na gumagapang sa Kakalsadahan, wala pong booking. Ay, talaga wala bang booking ngayon? Meron, baka nasa maling lugar ka lang. Try mo dyan sa may QC. Maraming pwedeng i-book dyan. Nakapila pa yan. Charot to darot. Sabi naman ni Bernard, forgive and forget. Mahirap pero kailangan at posibleng magawa. Eto naman sabi ni Rosie, some people would never forgive a cheater, while others are willing to give them a second chance if the apology is genuine. But if you're not ready yet to forgive them, just let God and time heal you. Don't forget to take time for yourself and focus on your career. Salamat, Rosie. Eto pa ang sabi ni Charles Sancho. Iwalayan mo na yan. Nakakagalaite. Lalong-lalo na yung enabler na pamilya ng asawa mo. I-prioritize mo na lang ang sarili mo. Yun lang po, from Charles Sancho. Ay kay Cardo Dalisay, hi din kay Robert Tirao na nag-birthday ngayon. Ano naman ang pa-birthday natin today? Palasap mo naman sa amin ang birthday mo. Ito, sabi niya, buti pa nahayaan mo na siya. Mahirap din kasi yung naghihintay ka sa wala. Kung dumating man na, sa'yo na yun kung magpapatawad ka. Alagaan ang sarili. Yun lamang po. Hi kay Criseta Castillo. At maraming salamat sa lahat po ng nakatutok ngayon. Lalo na si JC De Guzman. Ayan. Ang dami pa. Ito si JP Babasa. Let go na. Ayan, mahirap yun. Nagkaroon na ng anxiety. Para sa akin, let go na. Ano bang dapat i-let go? Yung asawa, yung sitwasyon, yung nakaraan, yung pagkakamali, o yung bigat. Pag pinakinggan kasi natin yung salitang let go, parang akala mo sobrang hirap. Parang akala mo dadaan ka sa sobrang sakit. Parang akala mo magiging katapusan na ng mundo. Parang akala mo ang unfair ng mundo. Let go. Let go. Pero itong mga katagang ito ay pagbibigay ng pag-asa. Meron itong kaakibat na pagbibigay ng pag-asa sa buhay ng isang tao. Kasi kapag may tinatanggal ang Panginoon sa buhay natin, o kapag hinahayaan nating mawala yung emosyon o mga bagay sa buhay natin na inattach natin sa sarili natin, may ipapasok ang Panginoon na mas nakakagaan. Mas mapapasukan tayo ng magaan sa loob, mabuti sa kalooban, biyaya. Imaginein mo na lang meron kang butas. Well, meron naman talaga tayong butas, marami, sa ilong, sa tenga, o yung pinag-aanuhan ng ano. Diba? Dami natin butas Pero imagine mo, may butas ka. Pero yung butas na yan, merong nakabara. And it's giving. Okay na sana, nag-a-advise na nga ako It's giving you an uncomfortable feeling. Hindi ka mapakali. Di ba ganun yun? Kunwari pag may tae sa tubol sa mo, puwet mo. Sorry for the term, Di ba parang pag nandun yun, parang di ka makapag-concentrate, ang unconfident feeling, ang bigat-bigat. You just have to let it out and let it go. And after that, biglang boom! Ang sarap sa pakiramdam. That happens to us when we let go of things. We
We let go of the things that are not helping us feel good about ourselves. We let go of emotions that hinder us from moving forward. Mahirap naman talagang magpatawad lalo na kapag niloko ka. Na kahit ilang taon pang lumipas, andun pa rin yung sakit. Maalala mo pa rin yung nangyari sa'yo. But if you really want to work it out with your husband, then you need to forgive him. And forgive yourself. Yung hinihingi mong sorry mula dun sa naging kabit niya, it is so useless. The damage has been done. Nanghingi na rin ng pasensya sa'yo. Nag-antay ka na ng sobrang tagal at wala ka na natanggap. Kung ibibigay yun sa'yo na sorry, yun ba talaga? Yung magiging turning point mo para makapagpatawad ka? Or you have the power to decide now na makapagpatawad na. Mahirap magpatawad, definitely. Pero habang hindi ka nagpapatawad sa taong nagkasala sa'yo, it's as if you're holding a two-edged knife. Na habang tinututok mo to sa taong nagkasala sa'yo, akala mo masasaktan mo siya sa pagtutok mo sa kanya, pero hindi. Kasi ang higpit ng pagkakahawak mo dun sa kabilang banda ng mismong knife na yun, kasi ikaw din pala nasusugatan. Yun ang nangyayari kapag hindi tayo nakakapagpatawad. Akala natin ma-hurt na natin yung taong nakapag-hurt sa atin, pero deep inside, tayo yung mas na-hurt. Mas lumalalim yung sugat sa atin. Forgiveness is a gift that you just don't give to others. It's a gift that you give to yourself. Para mas maging payapa ka, mas maging malaya ka, at mas makatapak ka paabante. At hindi naman kailangan overnight ang pagpapatawad. Habang nasa Pilipinas ka, explore mo ang Pilipinas. Kung gusto mong mangibang bansa, edi go. Kung gusto mong pumunta sa Sagada, kahit ilang taon ka na, kahit medyo masakit na yung buto-buto mo, then go. Parte yan ng healing eh. Hanap ka talaga ng paraan para mag-heal ka. You do you. You do you. You can't control the people around you. You can't control their actions towards you. But what you can control is how you respond to things. How you respond to every situation given to you. Alam mo, pinagpipray ko na gumana yung pakiramdam mo. Pinagpipray ko na kahit papano mag-heal ka at matulungan ka ng asawa mo. Be vulnerable to your husband. Sabihin mo din sa kanya kung ano talaga yung nararamdaman mo and what can he do to make you feel better. Ano yung pwedeng resolution to this? Kasi hindi pwedeng ikaw lang yung mag-isang nag-heal. Dapat yung asawa mo din nagbibigay ng effort para ma-resolve ang lahat ng issue ninyo. Rebuilding trust
that is the most important thing that you need to do right now, because eventually, if hindi na-rebuild yung trust na meron kayo sa isa't isa, lalo ka na towards your husband, then your marriage will fail. I know I'm not the best person to say this, but in any relationship, if wala na yung tiwala, then kakalat na yan sa buong sistema ng inyong relasyon. Parang sakit yan na na kumakalat sa buong sistema. Hindi mo namamalayan, patay na kayo. Yun lamang. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me. rakatera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break for top secrets, and you're listening here to 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Mavi's Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!